Positive Day Gilivers, this is Dr. Gigi Sunga from Mike and James Project. Magandang umaga sa lahat ng mga Gilivers natin. And doon sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. And it's Tuesday morning, bago tayo pumasok. At syempre mga Gilivers natin, kailangan bigyan muna natin sila ng something to think about and something to be inspired. Alright. So, ito ay para sa mga single. Yan. So, taas nga pong kamay ng mga single. Single, ito tong topic natin para sa mga 25 pataas, okay? Or pwede na rin 30, okay? So, basta ganon. Basta you feel like dapat nasa marrying age ka na, wala ka pa rin. So, taas ang kamay, magkakasama tayo. Ako po ang president nyo. So, sa lahat ng mga single, okay. So, unang-una yung pagiging single, minsan maraming blessings yan, di ba? So, ibang video natin yun, iba nating video yan. At may gustong ipagawa ang Panginoon sa atin, okay? So, iba natin ang topic yan. Just want you to realize that, okay? So, ang pag-aaralan po natin, pag-aaralan talaga, no? Ang daily lesson natin ngayon ay best financial advice sa mga single. Yan. So, best financial advice sa mga single. Ibig sabihin, ito ay ina-advise din ng mga, mainit ba? Ina-advise din ng mga, usog mo na lang, urong mo na lang. Ina-advise din ng mga, ng mga expert, ina-advise ng mga kaibigan natin na, may mga advisors, sina-advise din ng mga counselor. So, eto na yon based from our readings. So, eto yung kanilang mga consolidated advice. Okay? At personal advice ko na rin po sa lahat ng mga single. So, ulitin natin, lahat ng mga single, 30 pataas. So, eto yung mga dapat natin paghandaan. Okay, number 1. So, this is not related to finances, pero it has some indirectly, it helps or it affect your finances. Number 1, bago tayo magpunta doon sa mga main, ay maging masayang single. Yan. So, be a happy single. Kasi pag happy ka, madali mo nang gawin tong number 2, number 3, number 4, number 5, number 6. Pero kung isa kang single na bitter, o kaya laging nagtatanong na, ba't ba ako single? What's wrong? Di ba may mga ganun kasi mga tao Ano ba yung mali? Ba't ba ako single, what happened, diba? So, when you keep asking yourself like that, at nagkakaroon ka ng negative mindset or negative thinking about being single, mahirap na pong gawin itong susunod kong i-advise. So, dapat simulan mo muna ng masaya ka. Be a happy single, diba? Sabi ko nga po, happiness is a decision, diba? So, saang bahagi kami ng mundo, saang ano man ang yung kalagayan sa buhay, you can always decide to be happy, diba? So pwede kang magdesisyon na masaya ka, diba? So ngayong umaga, desisyon na mo na masaya ka. Mag-post ka na sa FB mo that I am a happy single, alright. Dapat masaya tayo. So second, so dahil masaya ka na, pwede mo nang gawin tong 2 to 6. So number 2, best financial advice para sa mga single. Number 2 is, yan, so don't forget your personal development. Okay, so yun na nga, naalala ko yung sinabi ng din namin sa Miriam sa graduate school. She's a single, tapos doctor siya, sa ibang bansa siya nag-doctor. Pag umuwi daw siya sa province, sabi ng mga tao sa kanya, nag-doctor ka pa single ka naman. Sinasabi niya daw sa sarili niya, single lang ako, hindi pa ako magdo-doctor. So, something like that. So, eto na muna yung pagkabisihan natin, di ba? Hanggat wala pa yung binigay ni Lord sa atin to be our partner and our own family, mag-focus muna tayo sa ating personal development. Alright? So, ano ba yung mga personal development natin? So, ito yung mga, kung nasaan career ka man ngayon, yun dapat mong gawin, or what is required from you. For example, like in my case, I need to finish my PhD. So, I devoted much time sa paggawa ng aking pag-aaral sa Miriam College in Quezon City and in doing my dissertation. So yun po yung pwede natin gawin. Like, kung ikaw naman ay nasa ibang industry, so you need some skills to be learned. You need other things. So, gawin mo na po yan. Hanggat tayo ay single, di ba? Don't forget your personal development. So, you read a lot of books to nurture our mind, to upgrade our mind, our mindset, and you attend different seminars, try to
talk to different people, successful people. So, para nakakarinig tayo ng something new. And then, unti-unti nagkakaroon tayo ng personal development, di ba? So, you add value to yourself. Add something na hindi porke single ka na, nawalan ka na ng gana sa buhay, di ba? So, naging plain, ano ka na lang, plain teacher, plain employee, plain call center agent. So, naging plain ano ka na lang, plain OFW, di ba? So, pwede natin dagdagan yan. You add value to yourself by doing personal development. For example, baka you're plain teacher, pero pwede ka naman din maging kakaibang choreographer, di ba? O kaya writer. So, something like that. You don't forget to develop yourself kasi malaga po yan while inihanda ni Lord ang ating buhay para sa iba niya pang plans. Okay. And number 3, best financial advice para sa ating mga single ay don't forget to get insurance. Okay. Insurance na merong rider na health. Yung health insurance, health benefit na tinatawag. Kasi nga, di ba tayo ay single. So, tandaan natin, ang buhay natin ay hindi natin iaasa sa mga pamangkin natin kay Jeff. Hindi natin iaasa sa mga ibang tao, di ba? Kasi sila may mga family. So, busy din yung mga yan. Lalo when it comes to expenses, bago nila bigay sa'yo sa immediate family muna nila, di ba? Yung mga relatives natin. So, tayo din naman, kailangan pag nagkasakit ka, hindi yung nakakahiya kung single na tayo, pag nagkasakit tayo, wala man lang tayo magpa-check up, di ba? Magpapa-blood chem ka, wala ka man lang pagpa-blood chem. At pag nagpa-opera ka pa, ay sa public ka pa. Hindi ko po sinasabing public na wala nang masama dyan, di ba? Kaya lang, bigyan mo naman ng comfort sarili mo, di ba? Kasi nga, ikaw ay single, so it is expected na pinaglalaanan mo naman yung sarili mo. So, you get insurance na meron ng life, yung something, kung tayo bawian ng buhay, so hindi naman magkagulo yung pamilya natin na paano natin lilibing, di ba? Wala naman ibang magmamalasakit. So, at least may pera tayo iwanan, di ba? And yung insurance na may investment na rin and meron na rin health insurance. Alright? At pang-apat naman na best financial tips sa ating mga single, okay? Kahit OFW, kahit nandito sa Pilipinas, ay predict your future expenses. Ayan. So, ilista mo na ano ba yung mga future expenses mo. Minsan may mga nakausap ako, like nag-seminar ako sa Baguio City. May kausap ako, kwentuhan akong isang single, 70 years old na, magsi-70, something like that, kasi nasa private naman siya. Meron na raw siya naka-ready na lahat ng, pati sa memorial, pati pambili niya. Bago daw siya mamatay, alam niya na magkakasakit sa meron na siyang papa-hospital, something like that. So, you predict your expenses. Ano ba yung lifestyle na gusto mo after retirement? So, hindi naman tayo, dahil single tayo, di naman tayo habang buhay na, magwo-work at chances are magsusolo tayo sa bahay natin. So, kailangan, alam mo na yung expenses mo. I-predict mo na din na baka magkaroon ka ng mga, anong tawag doon po, yung lagi mo iniinom. Maintenance, ayan. So, meron ka ng maintenance na gamot, meron kang inaalagaan, something like that. At gusto mo rin once in a while na mamasyal ka, mga lifestyle na gusto mo, lista mo na. So, kung magkano ba yung napipredict mo na. Okay? So, next number 5, immediately, dahil napredict mo na, eto na, invest money for each category or for each need. So, dahil nalista mo na, nalatag mo na, mag-invest ka na. So, like for example, in my case, sample ko lang naman to, I got insurance sa banggitin na natin, wala namang masama, di ba? Manulife, Pro-Life, meron tayo sa UITF and Co-op and other investment. So, lahat na yan, nakalaan na po yan. So, ito para sa yung mga gusto ko pa rin puntaan after retirement. Gusto ko nagkakapi ako sa mga coffee shop yan. Meron tayo dyan. Yung daily expenses ko, nandun na din. Nakalaan na din. Yung para sa health ko, ayan, nakalatag na din yan. So, you invest today, di ba? So, kung 30 ka ngayon, ayan, napakaganda mag-invest, di ba? Bakit hindi save ang advice ko? Bakit investment? Kasi ang savings, sabi ko nga, ang savings kasi konti po interest eh. Unlike yung investment, dahil hindi mo pa naman siya gagamitin ngayon,
long term yan, after 10 years or 15 years mo pagagamitin or 20 years mo pagagamitin. So, it's better na nasa investment ka para mas nagkakaroon ng interest, diba? So, mas lumalaki yung ating budget for its needs sa lahat ng mga pangailangan natin sa katawan, diba? Huwag natin kalimutan. So, yung mga dapat may prediction ka na ng magkano ba yung magagastos mo, pati assistant mo. Kasi darating ang araw, iwanan ka ng mga pamangkin mo, tama? Iwanan kanila, kahit na naging mabait ka sa kanila, iwanan kanila. Tama ba yun po? Ito kasi pamangkin ko, pinaparinggan ko na rin siya. So, magiging mag-isa tayo, di ba? So, maglaan ka na rin ng budget para kasama mo. Kasi ako naisip ko, may isa akong nurse dito sa bahay, tsaka meron akong 2 assistant. So, isang taga-gawa, isang assistant lang. So, something like that. Tag-upload ng video. Kasi, nakikita ko pa rin sarili ko na when I retire, magbablog pa rin ako. Yan. Magkakasama pa rin tayo, mga G-Livers. Walang iwanan na. Kapit lang tayo. Okay, so, yun yung pang 5 best financial advice. Okay? And pang-uli naman, last, best financial advice para sa mga single, mag-save ka to buy your own car. Yan. Kasi, dahil tayo ay single, so dahil single po tayo ay, nakakaya naman tayo pa, matanda na tayo, mag-isa tayo, di ba, pa jeep pa tayo, di ba? Di ba, ngayon mag-jeep tayo, ako nag-jeep lang eh. Pero sinasabi ko, retirement, bigyan natin ng ano yung sarili natin, bigyan natin ng, comfort, di ba? So, kasama na kung kaya mo mag-drive or dapat may driver ka. So, nakalaan na din yan. You buy your retirement car at age 50 siguro, 52, kasi mabubuhay tayo ng mga 60, 70 years old. Pwede na po yun. Okay? So, yan ang ating you should buy your own car. I-plan mo na buy your car. That's my car. Ayun. Pero gusto ko siyang palitan ng brand new siguro this December para madadrive ko siya. Gagawin natin siyang matic. Okay, automatic. Alright, so yan yung 6 best financial advice sa mga G-Livers natin. Okay? So, please share this video sa mga friends natin na single at hindi masyadong nag-prepare para ma-inspire din natin sila. Okay? And if you need a speaker for a seminar for students, teachers, parents, and companies, team building, and career coach, you just call me 0939-5254-311. Alright, so thank you very much, G-Livers. Enjoy the rest of the day, and let's go, let's go!